Philippine no have food, Philippine more food have. You see, coconut have, papaya have, everywhere. More tree have. Go get. Babaliktad ang inyong sikmura dahil ang kanyang nilalantakan habang naka-lockdown, buhay na hayop at mga insekto. Pasintabi lang po sa mga naghahapunan. So what's up? TAPANG nga pala. Ang next entry natin ngayon, kakain ng exotic foods. Ayun o. Tadaan! Ayan, butiki. Yan. Pero kakaiba ang mukbang videos ng lalaking ito. Yan. Sa halip kasi na mapapagod Yaki! Tugtog ng butiki. Kakainin ko yan kasi ito yung tunay na matapang. Partida. May laman pa yan. Ano? Ang kinakain kasi niya, mga buhay na hayop at insekto. Grabe. Din ko lang yung kinuha. Nariyang parang ginawa niyang spaghetti ang mga buhay na bulate. Ang sarap. Nabisig lang. Yan, sarap. I'm fine. Ay. Magkano sa akin? Hinangin lang. Yan mo. Nagkukwento. Dahil crunchy. No! God, please, no! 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 अरे ये इंसानी से भाई इन्हें क्या क्या खा जा रहा है इन्हें Tila nabitin pa siya. Mga Ah, itis sorry. ang ginawa niya. नक्को खा रहे भाई चिपकली खा लिया रे Kumakain siya ng grubworm. Oo, अरे काई को रे भाई खाना नहीं है तेरे पास ang pagkain ni Ronnie ng mga buhay na hayop at insekto ngayon, hindi raw para magka-content lang siya. Mula raw kasi nung nagka-pandemya, wala na silang makain. Pag walang ayuda, hirap talaga kasi wala pang makain. Nasaan ang mga ito ni Ronnie? ओ क्या क्या खा जा रहे भाई रखो खा रहे प्लीज ब्रदर डोंट ईट you know have food crazy man take care of your health Philippine no have food Philippine more food have you see coconut have papaya have everywhere more tree have go get Stop it. Get some help. please don't eat brother take care of yourself take care of your health this is not good food oh my god Oof.